Ito na siya, luto na siya. Oo, tingnan natin. Sarap, sarap oh. Texture pa lang oh, ang sarap oh. Oo. Gagawa tayo ngayon ng napakasarap at healthy na banana cake. Hindi na kailangan ng oven. Steam banana cake ang ating gagawin. At ito ang ating mga sangkap. Please watch this. So, muna itong ingredients. 4 kasaging, 2 ka egg, 1/4 cup nga olive oil, 1/2 cup nga evaporated milk, 3/4 cup nga brown sugar, 1/2 cup nga cake flour, 1 teaspoon nga baking soda, 1/4 teaspoon nga salt. Una, ismash na to ang saging. Kung atong i-mix ang other ingredients. Kung totally ismash na siya. Mix na to ang mga wet ingredients. Yun na nato ang mga liquid ingredients. Dire na santa sa mga dry ingredients. Ibutang nato ang baking soda ug ang salt. Sa i-mix ang sugar. Mahinay na rin nato og mix ang dry ingredients. Add 1 teaspoon vanilla.
Okay. Oo nga. Nilagyan natin ng oil para hindi dumikit yung nakik pagkaluto na. Meron na. Steam lang natin for 45 minutes. Okay. Ito na siya after 45 minutes. Ito na ang resulta. Kain tayo mamaya ha. Tikman ninyo. Sarap po. Wow, ito na siya oh. Ang sa ilalim. Ito na siya, luto na siya. Oo, tingnan natin. Sarap. Tikman mo. Oh. Ang sarap oh. Texture pa lang oh. Ang sarap oh. Ikaw, kain ka oh. Oo. Ito pa oh. Oo. Thank you for watching. Salamat. Babu.